yung mga ibang mga issue na gustong magbigay ng posisyon for and against ABS-CBN. Kaya bang may kasulatan yun? Para mo sa ganun may panghahawakan din yung ABS-CBN na pagtapaso ang kanyang prangkisa. Hindi na March 31 eh. Hindi sabi dito ni Pitson pwede na, sabi ni Speaker pwede na. Siyempre hindi naman po natin mapipigilan din ang sinakbo ng mga damdami ng mga empleyado kagaya namin na sa inyo pong pahayag na sinasabi ninyo mayroon kayong 2 taon. Pero kami naman po, ang tanong namin, paano naman po kami? Eh, hindi naman po. Kung hindi ko naman nakita lang po talaga, wala kayong violation. Sa hinita na kayo, wala pa kayong violation sa nangyari dito. Eh, hindi kami mag-ano. Again, that's why I'm assuring you and I'm coming out to your program right now. Yeah. I've been going out to media and assuring them, kung kayo magtalala, nagawa namin yung trabaho namin. Bill na importante sa ating plane. Baka sinasabi namin importante kayo, Alvin. At yung 11,000 employees kung ayan ang number ng employees. Basta ang employees ang ABS-CBN. Yeah. Ang sinasabi lang namin, bigyan nyo kami na sapat na panahon kasi may panahon at pananaw namin. Eh, importante yung pananaw namin dahil kami pa ang magbubukas ng legislative committee standard na bibigyan. Okay. Kung tulad namin na Alvin, sige, kung talagang gusto namin, punta dito, pinalendar namin last month. Kung ang tingin namin, papatayin yung franchise, gusto nyo ba yan? Sige, kami naman ang bibirahin nyo at magrarasing. Hindi naman. But anyway, let us deal with that. No, we respect your opinion, pero hindi ka namin pinipresyon. Kung ayaw nyo, diwat, okay lang din. Antay natin. O kaya nga, antayin natin kung kailan ang tamang panahon para sa inyo. Kasi hindi naman namin kayo mapag-force. Hindi mo walang persahan. At ngayon, Tom, ang sinasabi nyo, lahat tayo, chillax lang muna, ganyan. Yun ang pinakamaganda. Chillax yan. Yan ang sinasabi namin yung studio na hindi muna kayo. We have you. We have your part. Sige. I grew up with all your shows. Yes. I'm fond of them. I need a friend with everyone there. So